dito ano yun yung lupa, lagyan ng gamot para dito tubo yung mga halaman. Tayo dati papasok to. Hindi na marunong maglinis eh kasi ikaw galing ang mukha mo. Ganda nga sana ito kung matitindihan. Kaya lang mga pag-aarap ko kapag bahay. Mga biglang dumating yung meron, sabi nga na dinas meron. Ayun, dinas siya. Video pagka dito. Dinadali ni Kuya Balong yung isa. Yan. Ay, sabi siya, hindi magliliyab. Yan mo ng ano, yung plastic kayo. Sabi din ano, dito na ako sa Pampanga Maninir. Hindi na sabi mo. Di ba? Ito yung nabili ko Eh, siya kami dala sabre. Malaman ako na yung bulak-bulak. Asang ba na rin yun na matunog na rin. Ano kung nagtiteba? Mayabas din sila kaya. Kaya kas kateba na sa akin yung kilo. Teka sa akin keng kilo. Sige, Hindi mo pang makachancing. makakachatsing ka pa nente. Panyansing ka pa kente. Kung mga ulya pitebang kanya eh. Yaya ka pa si Teban yun. May sana kayo. May lilisin kayo. Hindi ka katawag doon. Hindi niya pa talaga may kayo kasi bilakulanta naman eh. Talagang nalinis siya talaga. Oh. May linis siya. May nga nakulang pa rin kayo. May linis. Kung kami nakatara dito, lahat ng bakantong lote na to may gulay. Pwede naman eh. Ang ng gulay na ito. Di ba si Francis ganun ang ginawa? Oh, si Francis. Si Francis, alam mo na nagtanong siya. Huwag kayo makapaglating awang kay Babo. Ha? Yung bintana sa taas, hindi bukas. Nakabukas pa yung mga bitana doon sa taas. Ha? Alipak-check ko na rin dinawang ko ito. Makita mo ulit. Checkin ko.
May baba. LED. Lumabas lang kami dito. Ayaw nang maputo. Ha? Dito. Ewa rin yung birthday na, taga-picture tamo mo rin. Yun din Anyang, bisita. opo. Taga-picture ko rin ganito yan mo. Oh, dry mango. Pop pistachio.
ng limang mga puto.